Welcome to Jurassic Mile, guys. Dinosaur, ayan. Welcome to my vlog. Nandito na naman ako. Kasama ko yung mga friend ko sa may Jurassic Mile, sa may Changi Airport. So, ang isa na una na, yung isa nang kukuha pa ng photo, ayan. Jurassic Mile. So, guys, samahan nyo kami dito. Maglalakad at mag-enjoy sa loob. Yung mga Jurassic dinosaurs dito, kukuha namin ng photo. So sana guys mag-enjoy kayo dito sa may Changi Jurassic Mile. So abangan nyo guys ang magagandang mga video na ipapakita ko sa inyo. So see you. Dito banda sa may Dino Desert. Ayan na guys. Kalikuran. So, papasok tayo dyan sa loob guys. Papunta doon sa may Dino Jurassic Mile. Chanda. Vlog yan guys. Maganda ito pagka may light sana. Kaso lang maaraw pa ngayon. Medyo hapon kaya hindi pa nakapag-light. Ayan guys. So babalikan natin mamaya yan para makita ninyo kung gaano kaganda yung light dyan. So abangan nyo yan mamaya. Welcome to Jurassic Mile guys. Dinosaur, ayan. Sa likod yung mga eroplano. Ganda pa ng music. Abang-abang lang kunti bago marating natin yung tamang show ng dinosaur. Ayan, may nakikita na akong mga footprints ng dinosaur guys. Ayan. So diretso tayo dun sa dulo. Titingnan natin kung ano pang merong mga makuha natin ng video doon na mga estatwa ng dinosaurs guys. So tara doon, samahan nyo ako. Papakita ko din sa inyo doon. Ang ganda. Wala lang masyadong wala pang naka-on yung light ngayon kaya hindi nyo pa makita kung gaano kaganda yung mga background lights nung display nila na dinosaurs. Ankylosaurus guys. Ayan yung pangalan ng dinosaur na nasa likod. So enjoy sa pagkuha ng mga videos na nandito sa my Dino Jurassic Mile. Magkakulay kami ng dinosaur guys. Ayan, tingnan mo. Kulay blue yung dinosaur.
So habang nagkukuha pa ng mga ibang video dito, papunta doon sa dulo kasi ang haba nito. Tamang-tama kasi wala pang light. Mamaya pagbalik ng pangalawang ikot, doon nyo na makikita yung lights nito pag nag-open na. So habang hindi pa, i-enjoy muna natin yung maglakad dito sa kahabaan ng Jurassic Mile. Ganda pa ng sound ng ibon, guys. Hello Manong Waki, lantawa manong party ka namin sa mga dinosaur nga ari di. Ayan oh. Padaanan yung mga dinosaurs dito guys. Ayan. Nagsisimula ng mag-light yung dito sa may Jurassic Mile. Ito pang mga marami akong makukuhaan na yan. Yung mga picture na nakadikit sa pader. Ayan. Picture at saka memorabilia dito sa gilid ng mga pader. Ayan o. So ayan guys, papakita ko sa inyo meron pa dito ang ganda. Kicks. Manong Kicks, ara na sa pang dinosaur. May baby siya, may nanay. So may mother dinosaur kag may baby dinosaur. So wave lang sa imo da. So hindi bali nakakita ko ginvideohan ta kahatag ko lang sa inyo para mag-enjoy ka man lang daw sa baby dinosaur kag mother dinosaur.
makilala mo na guro kung ano din sa klase nga dinosaur. So ara naman sa araon ang tawa. Sa likod. Ang isa ka dinosaur sa tubang, parehas color blue. So, ayun guys, maraming salamat. Tapos na akong mag-video dito sa My Jurassic Mile. Sana nag-enjoy kayo sa aking in-share na video sa inyo. So, don't forget to subscribe my channel, i-hit yung notification at saka subscribe button para ma-update kayo lagi sa aking mga video. So, Happy New Year sa lahat at saka mag-enjoy kayo. So, panibagong taon, panibagong upload. So, guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong suporta sa aking mga videos. So, see you next time, guys. Bye-bye. So, maraming salamat, guys. Tapos na akong mag-video dito sa My Jurassic Mile sa Changi Airport. So, maraming salamat sa inyo. At sa mga walang sawa ninyong panonood ng aking mga vlogs, so abangan ninyo, marami pang susunod yan. So, Happy New Year sa lahat. At sa panibagong vlog, sa panibagong uploads, maraming salamat sa inyo. So, sa mga hindi pa nag-subscribe ng aking channel, guys, help subscribe at saka mag-comment naman kayo kung anong susunod kong ipa-vlog sa inyo, guys. So, maraming salamat. So, see you next time. Happy 2022 sa lahat. Maraming salamat.